Hello guys, welcome back. So, nag-change venue na kami. So, medyo dark yung place. So, may issue sa whiteboard. So anyway, mas clearer na yung whiteboard. And then, ipanakal doon ako ang font. Sige. So, last na example ako, wala na ako nakikita. So, ako sa yung kita daan na. So, wala, nakalimutan ako solve. So, solve na ako. So, 8x to the 8n over 2x 2n minus 6n bilang mo x ni siya. Double check ako guys. X ni siya. Sorry. Yun. So 6x over 2x 2n. So pareho naman sila ang terms. Pareho sa variables, pwede na ito siya ma 8n minus 2n minus 3x 6n minus 2n or 4x to the 6n minus 3x to the 4n. So makombine ba din guys? Makombine eh? Dili siya makombine eh. And same sila o base variable, lahat sila o power. So, wala yung siya ito. Ano Same principle gihapon. Siya. Kaso dire, isa lang ang variable. Dire, ha. So, para same rule, distribute na to. 35 u squared v to the fourth over negative 5 u squared v minus 20 u cubed v squared over negative 5 squared v. Kaya? So 35 divided by 5. Calculator! 35 divided by 5. Negative 5. Negative 7. U reduced to 1. V squared. Kaya 20 divided by 5. Pila? 4. Negative divided by negative. Negative value divided by negative value. Calculate na to. Negative 5 divided by negative 5. Positive value. So, muna sa utang nimo divided by kaning utang, positive na siya kay mo to imong bayad nun. Pero utang yan mo. So, may mo na siya u din siya u. Sorry guys sa mga agi, ang v of u medyo pareha. Okay, 24. Positive 4 na siya. Okay, divided by negative, divided by negative. So, reduce to 1. Mali. U na lang guys, sorry. U nya V. Mali ang answer. Okay, manang answer guys. Pero, kani siya nga problem. Applicable lang, kani siya nga method. Applicable lang siya sa isa lang ka term na denominator. So what if ingani 6x squared plus 13x minus 28 divided by duha ka term 3x minus 4. So 3 na medyo challenging na part. Hindi siya yung challenging. Na siya method gihapon, na yung method of dividing algebraic expressions. So na siya
algorithm. Algorithm to siya guys. Naman niya, algorithm. So, pasabot lang sa algorithm kay ang pasabot sa algorithm guys step by step process of solving a problem. So, algorithm ang generic term na word. So, okay? So, i-divide mo siya ingani, isulat mo siya into kating normal ways pag-divide na to sa numbers. So, money ang dividend of divisor, di ba? So, 3x minus 4. At siya isulat o ingani na forma. 6x squared plus 13x minus 28. Dividend, divisor. Hindi ko sure asa ingana. So, algorithm, ingani. First step. Step 1. So, ang first term, dire, okay, divide mo, dire. Okay? So, 6x squared divided by 3x. Pila man? 6x squared divided by 3x. 3 divided by 2, 6 divided by 3, 2x. So, isulat nimo dire 2x. Karon, ang answer mo sa taas, i-multiply mo dire. Multiply. So, kani times kani, 2x times kani, 6 niya paghuman kumpara sa unang gihapon, i-minus na to siya, di ba? Minus 6x squared 2 times kanikod pila 2 minus 8. Diba? So, mo ni siya. Kung i-distribute na ito niya yung sign, minus na siya, distribute na ito dili, may mo na siya o addition. Ay, yung siya positive yan ang sign. Diba? Okay na to? Distribute yung sign, positive ang sign. So, may mo ni siya o positive. So, ato na siyang i-sum minus distribute, di ba? So, may mo na siyang 0 minus isam na to ni siya ng duha 13x o 8x 21x. Bring down 28. So, 0 man. So, pwede na ito siya neglect. 0 man yapon. So, padayon ta, first term divided by kani divided by first term. So, 21x divided by 3x, which is 21 divided by 3. 7. So, x divided by x 1, 7 na lang. Kaya siya, isulat na ito. Dali. Positive plus 7. And then kani, 7, multiply ni mo. Kani. So, i-multiply na ito. 3 times kani. Minus ano siya? 21x. Plus kani. 4 times 7. 28. Negative times negative times positive pila man? Negative 28. Distribute na ito ang sign. Ngayon mo ni siya positive. So, positive na ni siya. Ngayon mo siya 0. Sa ito pa, ang answer na ito, mo ni siya ang answer. So, for checking guys, kani siya, multiply mo dire, dapat mo ni ang answer. Sige na, try daw multiply. Kung mau ba? I-pause ang video niyo, try multiply.
example guys. Klaro na eh? Check na ko kung klaro ba. (13z minus 11z squared minus 18z minus 6. So, try na to. So, z minus 5 divided by 3z cubed 11z squared minus 18z minus 6. Okay. Woo! So, first term divided by, first term today divided by, so, 3z cubed divided by c. Pilaman. So, 3z squared. Kira? Pero guys, susulat na ito dre, 3z squared. Karon, multiply na ito siya dre. 3z squared times z. So